Hi guys, it's me Michelle and welcome to my channel. So we're going to cook Lucky Me Pusit Canton with vegetable. Ating ingredients, repolyo. And of course, the carrots. At meron din tayong onion and garlic. At saka syempre, yung ating pinaka-main ingredient, which is the Pancit Canton. And of course, oil. That's all our ingredients for today's Lucky Me, the healthier Lucky Me Pancit Canton. So first, we're going to heat the pan. Ayan, so painitin na muna natin yung ating kawali para syempre paglagay natin ng mantika, diba? Piniinit ko talaga yan bago lagyan ng mantika. So kapag mainit na yung kawali, ayan, nalagyan na natin yung mantika. Very konti lang po kasi masama yung medyo madaming mantika. Yan, so painitin natin yung ating mantika. Ganyan po ako hinahalo ko ng mantika. Ayan. Tapos, kung nainit na siya, syempre lalagyan na natin yung ating onion and garlic. Ayan, nakalagyan na ang ating onion and garlic. So, inaantay ko talaga siyang maluto. Ayan, gusto ko kasi talaga guys, naluto yung garlic tsaka onion. Depende yun sa inyo kung paano nyo siya. Sa akin ganyan. Tapos, ilalagay natin yung carrots.